Hello mga ka-chicken, magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Sana ay okay lang po kayo dyan mga ka-chicken. Pasensya na kayo at medyo natagalan tayo makapag-upload ulit. Dito sa ating manungkan kasi medyo na-busy lang talaga tayo mga ka-chicken. Marami tayong mga inasikaso. Sa video natin ngayon mga ka-chicken, i-update ko muna kayo sa ating mga sisiw. Kung ano nang nangyari sa kanilang mga chicken, yung last natin na naipakita ay yung day 25 pa nila. Ngayon update ko kayo doon sa nila, sa pang day 30 nila at saka pang day 50 at saka day 52 kung ano yung mga ginawa natin doon sa ating mga sisiw, kung yung ano nang update nila, gano'n na sila lalaki at saka ano na yung mga pinaglalagyan natin sa kanilang mga chicken, Ayan, at saka kung bago ka pa lang dito sa ating mga channel mga ka-chicken, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos na i-upload. Ayan, panoorin muna natin mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, nandito na naman tayo sa ating episode sa pag-alaga ng sisiw. Bali, nandito na tayo ngayon sa day 30 sa ating pag-alaga ng mga sisiw. Ayan, ito na sila sa likod ko. Dito tayo sa ating brother, Tingnan natin mga ka-chicken dito sa ating mga sisiw ngayon, sa isang buwan na sila mga ka-chicken. Yung mga 1 month old na mga sisiw natin mga ka-chicken. Tara! Ayan na sila mga ka-chicken. Nakalilikot na nila mga ka-chicken. Ayan, kung makikita nyo mga ka-chicken, sa araw na ito mga ka-chicken, kung makita nyo yung gagawin natin sa pag-isang buwan nila, ay dito tayo magbibigay ng unang pagpurga sa kanila mga ka-chicken. Ayan, kung makita nyo, hindi ko nilagay yung pakainan nila mga ka-chicken kasi medyo kaninang umaga tinanggal ko na yung pakainan nila at saka yung inumin nila para medyo puting uhaw sila. Ayan, kaya ang lilikot na nila, nahanap na nila yung pagkain nila at saka yung inumin. Ayan, medyo uhaw na sila, kaya pagbigay natin ngayon ng pamurga ay inom talaga sila agad. Ayan. Ito na mga ka-chicken, kaya ito na yung pamurga nila. Ito yung bastonero. Ayan. Kaya painumin na natin sila mga ka-chicken kasi malilikot na. Ayan. Bigay ko na ito sa mga ka-chicken, Ayan, nag-aagawan agad. Uy, may nakapasok. Ayan. Ayan sila mga ka-chicken. Ayan. Ganyan lang yung pagpurga mga ka-chicken. Medyo hawin natin sila ng konti para pagbigay natin ng pamurga sa kanila ay inom talaga sila agad lahat. Dito din yung ating mga habard mga ka-chicken. Ayan, pinainom ko na din to ng pamurga nila. Ayan, nailagay ko na yung pamurga nila mga ka-chicken. Ayan, painom na sila ating pamurga. First 30 days nila mga ka-chicken, pagtungtong nila ng isang buwan, yan yung unang pagpurga natin sa ating mga sisiw. Yung gagamitin natin pamurga ay yung powder muna mga ka-chicken. Ang ginamit ko dito yung bastonero powder na pamurga. Yan, pinapainom lang sa kanila. Ay papaubos lang natin yan sa kanila. Tapos wag muna natin sila bigyan ng pagkain. After 2 hours 2 to 3 o kahit 2 hours pwede na yan mga ka-chicken bago natin sila bigyan ng pagkain. After 2 hours na pagbigay natin ng pamurga sa kanila, ay pwede natin sila bigyan ng yung pagkain nila. Yan. Ayos na ayos mga ka-chicken. Ganyan lang mga ka-chicken yung pagpurga natin ng ating mga sisiw. Yan sa mga ka-chicken. Ganyan lang mga ka-chicken. Yan. Ito na sila. 1 month old. Bali may 3 bakuna na to sa kanila. Una yung NCD B1B1, doon sa day 5 nila na binigay natin, at saka yung kasunod yung Gumboro vaccine,
ng pagdating nila ng day 12 at saka Fallpox vaccine ng pagdating nila ng day 25, yung binigay natin na bakuna. Saka ngayon nagpurga tayo sa kanila, kaya abangan nyo naman ka-chicken kung ano naman yung sunod natin na gagawin sa ating mga alagang sisiw, kasi may bibigay pa tayo na kasunod na bakuna sa kanila. Binabahagi ko talaga sa inyo mga ka-chicken para magkaroon din kayo ng idea, no? Ano yung mga dapat ibigay natin sa ating mga alagang sisiw sa pag-alaga nito sa kanila. Yan. Hinati ko sila mga ka-chicken. Nandito yung mga natin, Hubbard. Yan. Siniparat ko sila mga ka-chicken kasi natatalo sila sa lakas. Kasi nga medyo malalaki talaga yung mga Hubbard natin compare dito sa ating mga Rhode Island Red. Ito ay mga dark mahogany mga ka-chicken, yung parent stock nila, ating mga alagang sisiw. Yan, pinapokus natin ito sa mga bakuna mga ka-chicken kasi ito din yung gagawin ko na mga breeders. Yan, dagdag sa ating mga breeders yun. Yeah, ayos na ayos mga ka-chicken. Yan, makita nyo yung mga tura nila, no? Nakatuwa na sila. Yung kasunod naman natin na pagpurga nito mga ka-chicken is after 21 days nila. After 21 days nila, saka naman tayo magbibigay ng pangalawang pagpurga sa kanila. Ito din yung gagamitin natin, yung bastonero powder. May iba ding pamurga mga ka-chicken na powder, pwede din gamitin. Magtanong lang tayo doon sa mga poultry supply o agri-base supply, pero yung ginagamit ko dito mga ka-chicken ay itong bastonero. Hanggang 4 months mga ka-chicken yung binibigay natin na pamurga ay itong powder. At saka pagdating naman nila ng 4 months pataas ay binibigyan na natin sila ng yung capsule na pamurga o tablet o kaya bunga yung ibibigay natin, o yung tinatawag na betel nut na yung ibigay natin na pamurga sa kanila, no? Kailangan natin regular din na purgahin yung ating mga sisiw para hindi makapamahay yung mga bulati sa loob ng katawan nila, para maganda yung paglaki nila, hindi naabala at saka hindi nababansot dahil sa mga bulati. Yan. Ayan na mga ka-chicken, yung ating mga sisiw, no? Tag-isang buwan na sila ngayon mga ka-chicken, yung ating mga sisiw. Ito yung first na pagpurga natin sa kanila. Tulad ng sinabi ko kanina, yung kasunod na pagpurga natin sa kanila is after 21 days na naman. Yung kasunod na pagpurga natin sa kanila. Kaya ayan mga ka-chicken, papakainin natin sila dito mga after 2 hours na, yung ating mga sisiw, para talaga yung mga bulati sa loob magsilabasan. Makita nyo yan mga ka-chicken, yung mga ipot nila magsilabasan na green. At saka obserbaran nyo may mga ano yan, may mga tapeworm na lumabas kung mayroon silang mga bulati sa loob, no? Ganyan lang yung pagpurga natin mga ka-chicken, no? Sa ating mga sisiw. At kung ano pa mga chicken yung ibibigay natin sa ating mga alaga manok, subaybayan nyo yung channel na ito, yung ating episode sa pag-alaga ng sisiw, para malaman nyo, kasi babahagi ko sa inyo yung ating pag-alaga ng sisiw hanggang sa paglaki nila mga chicken. Kaya ayan, nakita nyo na mga chicken yung D30 sa ating mga sisiw, no? Ayun, ipakita ko naman sa inyo mga chicken yung D15 ng ating mga sisiw, no? Yung ating mga sisiw na malaki na ngayon. Sa video natin ngayon mga ka-chicken, ayan, pakita ko sa inyo yung ating mga sisiw, no? Yung update nila. Bali, nasa D15 na ngayon yung ating mga sisiw. Ayan, makita nyo mga ka-chicken. Ito na sila, kasi ibibigay ko na sa kanila yung pang-apat na bakuna. D15 na ngayon, pwede din naman ito ibigay doon sa D40 pa lang o D60. Itong ating ibibigay sa kanila na NCD Lasuta, panlaban ito sa mga Newcastle disease mga ka-chicken, no? Kaya babakunahan natin sila. Ito'y pang-apat na bakuna na ng ating mga sisiw. Pakita ko muna sa inyo mga ka-chicken yung update sa ating mga sisiw. Nalagaan natin mula D1 ay pinakita ko sa inyo ngayon na D15 nila.
Panoorin nyo mga ka-chicken. Oh, yan. Oh. Ito mga ka-chicken, yung ating mga sisiyo, no? D50 na nila. Yan, yung malalaki na. Nilagay ko muna sila dito mga ka-chicken kasi inayantay ko pa yung paglalagyan ko na brooder sa kanila o grower house mga ka-chicken. Kasi naayos ko pa. Yan. O, yan naman. Ito lahat yung mga Rhode Island mga ka-chicken. Yung mga Hubbard, sinipares ko na sila ng kulungan. Kung makikita nyo, medyo nakakompress sila kasi inisa ko muna sila dito o dito ko muna sila lahat nilagay. Dito ginawa ko muna ng close yan kasi pag nagbabakuna tayo, simula dito, yung mga tapos na doon natin ilalagay sa kabila. Ayan. Ito na sa mga ka-chicken, yung ating mga Rhode Island Red. Ayan, gaganda tingnan lang mga ka-chicken. D50 nila mga ka-chicken. Yeah, ayos na ayos. Ayan mga ka-chicken, no? Nakakatuwa na sila tingnan mga ka-chicken. Ayan. Ating mga ayan, nangangagat pa. Gigil. Sige na. Ating Rhode Island Red. Ayan. Simulan na natin bakunahan ito mga ka-chicken. Hinihintay ko talaga ngayon mga ka-chicken sa pagkagat ng dilim bago tayo magbakuna, no? Ayan. Simulan na natin. O ayan mga ka-chicken, ito na yung ating bakuna, no? Nilagay ko dito sa ating cooler. Ayan. Kung makita nyo mga ka-chicken, ito na yung may yelo, yung ating bakuna. Ito yung ating solvent. Ito yung ating bakuna na ayan, NCD Lasota plus IB. Yan. Ngayon, yung gagawin natin mga ka-chicken, ihalo lang natin ito. Yan, tapos lagay lang natin dito sa yelo. Yan, cooler natin. Yan, simulan natin mga ka-chicken. Oh, ayan mga ka-chicken, sa ngayon yung D52 na naman ng ating mga alagang Rhode Island Red. Ayan na masisiw.
ngayon update ko naman kayo mga ka-chicken sa ating mga sisiw kung ano nang nangyari sa kanila. Ngayon ay nasa day 52 ng ating mga sisiw. Tingnan na natin sila mga ka-chicken, ano? Kung makita nyo, nandito ako ngayon sa ating breeding pen, sa ating manukan. Baka nagtataka kayo mga ka-chicken, pinibreed na natin yung mga sisiw. Hindi pa, ayan. Kasi mga ka-chicken, pakita ko sa inyo mga ka-chicken. Nandito sila kasi yung mga breeders ko, dito yung mga Hubbard at dito yung Rhode Island Red. Dito sa gitna mga ka-chicken, yung mga breeders ko, nilipat ko muna doon sa taas. At dito ko muna samantalang nilagay yung ating mga Rhode Island Red na mga sisiw, no? Ayan, pakita ko sa inyo mga ka-chicken. Yan, yan na sila mga ka-chicken. Nakita nyo, oh. Ayos na ayos mga ka-chicken. Yung ating mga Rhode Island Red. So, wali, ayan, ito na lang mga ka-chicken. Yung ating mga Rhode Island Red na mga sisiw. Yan, dito ko muna nilagay sila pansamantala mga ka-chicken, no, sa ating breeding pen kasi pakanti din naman. Kasi masyado na silang masikip doon sa brooder nila. Dito mga ka-chicken, mga Rhode Island Red lang to lahat. Yung mga kasama nila na mga Hubbard, siniparit ko doon mga ka-chicken. Kita ko lang din sa inyo. Kaya yung ating mga Hubbard doon, kung gaano na din sila kalaki. O yan, makita nyo mga ka-chicken yung ating mga Rhode Island Red, oh. So far mga ka-chicken, wala tayong mortality, no? Except lang doon sa day 5 nila. Yung binahagi ko sa inyo na nagkaroon tayo ng burnout. Almost 24 hours na so sobrang nila, mga maliliit pa. Ay, nakayanan, ayan. Ayan yung kinakain nila ngayon mga ka-chicken, ay mga yan, mix na yan ng Integra 2000 at saka Rumble na BFC. Yung kinakain ko sa kanila. Day 52. Ayan, at kung makita nyo mga ka-chicken, yung binigay ko din na painom sa kanila, ito ay green na green yan. Kasi yung binigay ko ngayon na painom sa kanila mga ka-chicken ay malunggay juice. Yan, napakaganda niyan mga ka-chicken para sa ating mga alaga, no? Malunggay juice. Yan. Oh, ito mga ka-chicken. Yan, yung bedding sila ipa. Ito nga dito mga ka-chicken, medyo ano lang, hindi masyadong maluwag para sa kanila, pero pwede na to kasi papagawa ko pa mga chicken yung ating ano dito sa grower house natin. Diyan ayusin ko dito itong car na ito para sa gagawin ko din na grower ng ating mga tag 1 month to 2 months ng masisiw, no? Doon mga ka-chicken, yung ating, ano natin doon, yung ating grower house sa loob ay yung nakalagay dyan yung ating mga Rhode Island Red, yung mga male. Yan, kasi nag-aayos ako na dito. Yan sila mga ka-chicken. Okay, balik na natin mga ka-chicken. Oh, yan. Yan sila. Kumakain sila ngayon mga ka-chicken. Yan, meron akong dalawang feeder sa kanila. Bali ito mga ka-chicken, yung ating mga sisiw na ito, nagkaroon ito ng 4 na bakuna. Una yung NCD-B1B1, pangalawa yung binigay ko na Gumboro vaccine, yung pangatlo yung Fowlpox vaccine, saka yung pan-4 ay yung NCD Lasota. Binigay ko sa kanila mga ka-chicken. Magdadagdag ako sa kanila ng bakuna mga ka-chicken ay yung ano na lang, yung Coryza, para kumpleto na sila, no? Yung bakuna yung mga sisiw. Yan, babagi ko ito yung mga ka-chicken hanggang sa paglagi nito. Pero hindi natin itong mga breeders, pipili tayo dito magandang gawing breeders, yung mga Rhode Island Red. Yan. Yan, katabi nila dito mga ka-chicken yung mga Hubbard. Ayan. Ayan, ka-chicken, no? Hubbard, dito yung mga Rhode Island Red natin. Yan sila.
Magandang kain. Mabilis lumaki. 52 days old na yung ating mga alaga mga ka-chicken. Nakakatuwa sila mga ka-chicken. Ganyan na yung mga tsura nila. Yung mga Hubbard doon mga ka-chicken na yung kasabayan nila, binabahagi ko sa inyo. Nandoon sa siniparet ko din isang kulungan. Papakita ko din sa inyo mga ka-chicken. So ayan mga ka-chicken, ito na din yung ating mga Hubbard, ano, mga kasabayan sa ating Rhode Island Red. Ayan. O yan na sila kalalaki mga chicken. O dito ko mga sila nilagay mga chicken. Gusto kong lumabas. Yan. Yan. Kung makita nyo mga chicken. Yan sila. Kalalaki yung ating mga alaga. Yan. Sinaraduhan ko mga chicken kasi gusto lang tumalon. Hop. Ayan mga chicken, ha. Yan sila, malalaki na mga ka-chicken kaysa doon sa Rhode Island Red natin. Pero nakakatuwa sila mga ka-chicken. Yan. Yan sila. At saka yung pinainom ko din sa kanila mga ka-chicken ay yung ating malunggay juice. Ayan. Kaya nakakatuwa sila mga ka-chicken. Yung mga Hubbard na 52 days old. Ayan. Ayan. Nakakatuwa na sila mga ka-chicken. Pasok. Dito ko lang muna sila nilagay mga ka-chicken. Yung hanging cage bago ko bitawan dito sa naka-range natin. Ayan mga ka-chicken, no? Nakita nyo na po yung ating mga sisiw, yung update nila na ngayon malalaki na. Yung day 30 nila, day 50 at saka day 52. Medyo malaki na sila. Saka doon temporary ko muna nilagay doon sa ating breeding pen yung ating mga sisiw kasi ginagawa ko pa yung ating grower house para paglilipatan sa kanila. Medyo renovate ko mga chicken para magamit pa natin yung area, yung space doon. Ayan. Ayun lang po muna mga chicken sa video natin ngayon. I-update ko lang po kayo sa mga susunod pa nating update sa ating sisiw, no? At saka dito sa ating manukan. Ayan, makita nyo, nandito ako ngayon sa loob ng ating chicken coop natin. Ayan, nandun yung mga kulungan natin. Ayan, at saka itong yung mga pitugan natin, yung mga manok ko dito. Ayun, kumala muna sila, naka-range muna sila mga chicken. Pero mamayang hapon, babalik naman sila dito. Ayan, maraming salamat mga chicken sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. At kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe mga chicken dito sa channel para update kayo sa mga susunod nating i-upload. Ayan, hanggang sa susunod na video natin mga ka-chicken. Ingat kayo dyan palagi. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.